Hey! What's up mga paps? Welcome to another Ilonggo Dad Vlog. Ako ang magiging correspondent ni Drew Arellano sa biyahe ni Drew. So we're going to do some shots dire para sa ilang online series. Tapos at the same time, i-vlog ko ang whole process First up, makadto kita sa Lars Batchoy. Maulan-ulan sa mga panahon. Ngami, gina ipamatchoy. Hey mga paps, so rin ako subong sa Lars Buko Batchoy dire sa Mandurriao. So timing gid maulanon subong panahon. So nami gid pa matchoy. Upod ko ako migo. Si Eric, ang pagbabalik, bangkot ko kung sino din tagiya kay para makachika-chika to siya. Continue lang, ma'am. Okay lang part ni tap yanan ko, sampawan ko. Ngari lang ko dire. Nga Kamali? Oo. O sige, ako sinaway na kasi. So wala pa na sa baon na? Wala. Sige. Tangan tagay din. Oo. 3, 2, 1, go. Tapos, butangan ta sa kao ko. Sige, tight na, okay lang na. Okay, go. Sige, push, stop. Garnish. Yes. Lift gawa naman, pasakas ka na lang. Go. Sige Bert, go. Go. Okay. Ready, go. Smile. Okay. Go. Smile. Sige. Sir, enjoy. Oh, sige, balik ko na Okay, sorry good. 1, 2, 3, go. Wait pa. Wait lang ha. Santay lang to. Last. Okay, action. Sir, enjoy. Thank you. Suabe, okay to. Salamat. Sir Lion, ma'am, Primrose. Primrose, okay. So, sige, I have a few questions. Actually, we carry two signature dish ang Iloilo. That's batchoy and pancit molo. Oh, okay. We have buko pancit molo and we have buko batchoy. Plus, we have buko pancit isado. Buko halo-halo. Tapos, nag-innovate kami ng burgers. So, we have first, egg in a whole buko burger. That is beef patties. And then later on, kay Daudamo, siya ang mga vegetarians, buong health conscious na. So, nag-ubra ako sa mushroom burger and then banana heart burger. So, these two, meatless ni siya. Pure gini siya nga mushroom and pure banana heart patties. So, gusto ko na magtilaw sang buko batchoy nyo. Upod sa nga akon niya, migo de. Okay, so, pinapangabay ko na nga lutuan na nila ako sang batchoy kay makaon na kami. Okay, enjoy! Go. Cue, go. Amoy delicious. And cut. Okay, thank you. Sabi sa bahay sa ikutan ko lang din sabi sa kaya namin kung mainit na siya. Ang iba, gani ginasaylo nila sa bowl. Tapos picture. Dapat. Ready, cue. Kaunta. Nice. Okay, sa pagid ka view nga sa pagid kanong shot kaunta tapos namit. Sige. Okay. Ready, go. Yes. Alright, nagkakaon na kami ni Eric de. Sang buko batchoy. Ha? Partay lang ka. Oy, namit. Hindi hiluan mo ko. Thank you gid gali Sir Larry and Ma'am Primrose for accommodating us. Really good. Namit. Nung kapart? Basta ito kayo.
Away pagid siya makontinto ya. Nag-take out pagid siya oh. Delivery. Delivery sa ikaw mang deliver sa balay niyo. Okay. Pakaon niya to sa mga sinakpan niyo sa balay nila. Amo ni gorong pinakagwapa nga manog deliver sa mga seafoods mo. Believe ko ni siya mo. Ano na sa ron? Rolling gali. Kasag. Kasag. Ang longganisa mo. Abo, kasag ang longganisa in-order. Oh. In-order ni Mrs. siya. So, in-deliver din sa akon. Inungkot siya kit kibala niya yung vlog ko. Kung gusto niyo delivery sa mga seafoods, contact niyo ko. Yata ko sa inyo ang ano ni Rolling. Hindi direkta na sila. 5% kapay mo. Hindi ah. Kuanay lang mas roll para makita nila kung ano kagwapang delivery girl nila. Gusto ko siya libre, tani mga matchoy din, ganyan kay busy siya. Well, you know naman, pandemic calls, you know. Para sa ekonomiya. Dapat pa sa delivery. Okay, bye. Okay na nga, ko samples ang ilang buko pansit molo. Mari siya oh, na tilawanta. Mainit pa. Pagya sa ilong mo. Snort. Snort. Lain siya, may distinct siya nga sabor. Amat. Ano na? Okay, chill, action! Kasi, pag mo ko na, pakita mo ready for delivery. Ready for delivery. Okay, tunukan. Ready for delivery. Hindi, sa akong dito, tulok. 1, 2, 3, go! Ready for delivery. Di ma'am, thank you, mama! Thank you so much. Sige. I-text mo lang sila, i-message mo lang sila. Rika. Yes, ma'am. Oh. Salamat. Okay, salamat. What's up mga paps? Welcome sa Iloilo City. What's up mga paps? Welcome to What's up mga paps? Welcome to Iloilo City. Ako nga pala si Ilonggo Dad, ang tata YouTuber ng Iloilo. Tata YouTuber ka diya. What's up mga paps? Ay, what? Sige ka lang. What's up mga paps? Welcome to Iloilo City. Ako nga pala si Ilonggo Dad, ang tata YouTuber ng Iloilo. Okay, so tapos ang mga shots namon sa Mandurriao kag sa Lars. Dili naman kami subong sa Eteria kay makadto kami sa Kapising. Alright, so ari na kita subong sa Kapising diri sa Eteria branch, no? Okay, kaya ang ilang nga main nga branch din galing main yung nga branch sa Molo, no? So South San Jose. So diri kita yung subong sa Eteria. No problem sa sige bakal mo. Kung gusto niyo i-set up niyo na lang kadali. Timing, very good. Siyempre ba sa tulong? Yeah. Ano ba, sir? Ang inyong native coffee, kag ang inyong fresh lumpia. Ba, busog-busog kita ni? May particle. Okay. So, butang lang. Thank you. Ito, maguba, diet na niyo. Pero sige lang. Kay basta pagkaon sa Ilonggo, namit na yan. Sige, pong bundak, padakot dyan. Kaya na, of course, ang ilang specialty, ang pancit molo. Okay? Kape, native coffee, empanada, kag fresh lumpia. Okay? Amo na yung mga best seller nila. Right. Oh! May bisita ta? Okay? Ano ka di how? Yan naman recommend mo din. Siyempre, pancit molo, yan ang alam, bakchoy.
Why sila napilit? Tugin sila. Okay, natuntuhan ko sila nga ipakita nilang secret nila sa akon. Pero atita di subong sa kitchen sang Cup Ising Atria. So makita tadi kung paano nila gina-prepare ang ilang mga pagkaon. Perfect. Okay, serve out. Hindi ko siya nice mo ano, pwede assist. Okay, ready guys? Okay, ready? Okay. Okay, ma'am. Taglish ha, taglish. Okay. Act naturally. Alright. Maka-act. Gabi na. Ikaw din po. No, maka-act. Sikap ising day. The matter is yung consistency and quality. Right. So, when it comes to ingredients, is very picky para hindi gid mag-change ang taste sa aton ng pansit molo. Okay. So thank you, ma'am. Okay, very good. Okay. Thank you. Wala ka na tsura ko. Thank you. Whew. Alright, so tapos na ang Cup Ising. Wow, damo naman nakaong ko to ba? May take out pa ko. Thank you gid Cup Ising. Ma'am, sir, gamay na lang ang mga shots dito sa Iloilo City Makuha ako sa mga steady shots ng mga landmarks dito sa Iloilo. So mga siguro 2 na lang ka shots tapos puli ko. Alright, so tapos na mga shots ko, papuli na ko. Dito naman ako ma-shooting sa balay Ma'am, sukataon mo ko ma'am sa. Okay. Honey, I'm home. Ay, sus, why pa say. Pansit molo from Cup Ising. Thank you. Okay. Sige lang ka ma'am. Sige. Handa mo na para sa family. Okay ba? Bato. Hello? Lars Buko Batchoy? Oh, yes ma'am. Oo, mapadeliver kami tani. Okay. Mga 3 Thank you. Bye. Buko Batchoy. Okay, dineliver ng Lars Buko Batchoy. Yung sabaw, pati yung buko, dinideliver talaga. With a buko. Kasamang buko. Damit. Ay, tila. Okay. Ay. Okay. So ito yung okay. Kakainin Okay, kakainin na natin yung ay, nagkahod pasaya. Okay. Kakainin na natin yung take away mula sa Cup Ising. Haluson man kami kaubosin Pero ang iban gid panghatag namon sa neighbors. So na-appreciate kin nila. Thank you gid sa Lars Buko Batchoy kag sa Cup Isings. Wow, puwerte ka namit mga pagkaon nyo. Paano na lang tani magniwang man kung amo ni perme? So si Mrs. ngayon nagluluto ng laswa. Okay? Okay, go. Okay.
Okay. Hot na. Okay na. Ito ang paborito ni Ilonggo Dad, ang laswa. Laswa is a Ilonggo's vegetable soup. Ay papaya, okra, kalabasa, Ka-plain na. Oo eh, buhay naman. Makaka-food trip ka pa rin sa bahay.